Welcome to my channel! Guys, nandito tayo sa school namin at ipapakita ko sa inyo kung ano ang laman ng kids library. Yung kids library ay library ng mga kindergarten students. Okay, yung mga primaries, mga ganyan, mga 3 years old, 2 years old, 3, 4, 5, 6 years old. Ito yung library nila. Tingnan natin. Tara, before tayo magpasok, iwan mo natin yung shoes natin dito sa labas kasi bawal yung shoes sa loob. Hi! Yan. Dito yung classroom niya. Ayun niya. Okay. Yan, yan. Far ano lang. Far lang daw, far. Ito yung classroom niya. Ano siya? Pinoy din siya. Obvious ba? Nagtagalog, no? So yun, ito yung classroom niya. To my classroom! Okay, ito yung laman ng kindergarten library. First, merong ganito. Meron siyang mga rules dito. Mga rules. Tapos yung table niya dito, marami. Ito yung mga materials. Char, mga materials. Tinatakot talaga. Flashcards. Lesson plan. And everything, paggamit. At saka meron din siyang computer. Assistant ko yan ang Printer. Ah, sa assistant pala yan. Meron pala siyang sarili sa niya. akin. Ayan, pero may music. Tika lang, Mega. Printer din. Okay, baka copyright tayo. Char. Ayan. So, may printer din siya. Iba pala yung station niya. Iba din yung sa assistant niya. Yeah. Ito yung electronic board. Ay, oo! Hala, bago to? Dala na eh. At saka, ano pala, lahat ng mga classrooms dito, ay, ewan na mo lahat. Parang lahat na. Lahat ng classrooms dito sa merong board. Ito ay, sa tawagan nyo? Electronic. Parang electronic. Smart, smart board. Smart board. Ano siguro? Ay, na-touch ko kasi magkukunik kasi to siya sa sa laptop, computer. Ito, smart board yan siya. Smart board. Social na sila dito, no? Ayan, mayroon siya ganyan. Tapos may mat. Bakit walang table yung library nyo? Doon yung table. Ah, okay. So, yan. Dito sila kung mag-klase ako. Dito ako nag-klase. Nag-teach. Ito yung May malaking screen. screen. Kasi nag-uupo lang sila din. Nag-aupo lang pala. Ayan. Tapos, Ang library talaga, pag library time. Wow! Dito ako gagawa ng mga worksheets kung may worksheets. Wow. Ayan, dyan. Table. Yan. Yung Tables. Char, grabe! Ganda naman. Dahil ito yung mga books ng mga kindergarten pala. Ayan. Thai at saka English. Thai ba? Thai. Ayan, mga books na yun siya. Ay! Arrange. Ayan. Ayan, mga books. Hindi naman na-arrange kasi nagbasa sila. Ayan. Tapos ito yung mga upuan. Oo. Nilagay lang nila sa taas ngayon kasi wala na mga estudyante. Cute naman ang upuan nila. Ayan, tables. Tapos ito, nooks. Asian. Ayan, may mga flag. Meron? Meron din. Ayan. Yehey! Nakita nyo na. Bilis lang. Ganda, no? May partition ito. Oo. Anong purpose niyan? Wala. Kukuha din kung gusto mo lang Face the wall. Gusto nila. Pag mapanisyan. Face the wall. Okay. Yehey. Ilang years ka na dito, ma'am? Mag-lima. Mag-5 years na. Ano no? Oo. 5 years. Ako, 7 years na eh. I-touch yan eh. Oo. Pag i-touch ko dyan, nag-ano siya sa computer. Nag-move sa computer. Ayan. Pag i-anan mo. Ayan. Saan na yun?
Hindi kasi makita eh. Oo. Nag-off kasi. Oh, naka-off kasi yung ano. Ang screen niya. Ang screen. Naka-off. Pero, off. Ayan, ayan. Makikita nyo ba? Ayan. Pag nagsuscroll ako, scroll up. Okay. Lantawa. So, mag-scroll ako ha, kasi naka-off siya. Naka-off kasi siya kasi yung projector, in-off na rin. Gin-off ko. Their Teacher. Their teacher. So, ngayon, ngayon, pag mag-scroll up ako, gamit yung ayan. Yung active board. Active board, ayan. Din siya, nag-connect siya sa computer. So, touchscreen na yung computer ngayon. Oo. Ayan, di ba? Ganda. So, siya, lahat ng mga classrooms, especially dun sa English program, merong ganito. Meron kaming ganito eh. Pero hindi ko lang nagagamit sa laptop ko. Ang nagagamit ko lang sa laptop ko yung projector at saka yung board kasi Pwede siya wala akong cord eh. Connector, no? Ako, connector. So, yun. Maganda kasi ganyan-ganyan. Meron kang stick, di ba? Meron kang stick na pwede pa ganyan. Parang ang pen nila. Meron to siyang pen. Ato, dito sa... Ayun. Ayun nga. Yung classroom. Guys, tell us kung... may kaibahan ba yung classroom ng kindergarten sa Philippines at saka dito sa Thailand? Diba? Oo. Comment below kung ano yung classroom nyo dyan sa classroom ng mga bata nyo sa place nyo at saka na-compare dito sa classroom namin dito sa Thailand. At saka nga pala guys, itong school na tinatrabahoan namin hindi private school. Government school pala to, di ba? Oh, government school. Tingnan nyo. Ang ganda, di ba? Ito na yung classroom nila. Tingnan nyo. At saka, lahat pala ng mga rooms dito may CCTV. Kaya, careful na kami ngayon. At saka, i-close na natin. Ay, paano to? Kabila. Yan. Close na kasi. Friday na kasi. Wala na klase. So, ay, yung una pala. Pasensya. Wala nang klase. Kaya ngayon, relax na kami. So, ito yung classroom namin. At sana nagustuhan nyo yung pa-tour namin sa library nila. Yun, bye-bye. See you for my next video.